Hi, assalamualaikum mingan ko yun. Welcome back to Tim SP Vlog. Saya man ko malupang mag-like at mag-subscribe sa YouTube channel ni. Magsukol kanyo katan sin nag-subscribe. Magsukol. So, yung topic na to biyahon. So, yung takamusin sa jarasin kahawa. So, without further ado, let's go. Aw nang buktaw ingan niya hikhalid ininang niya magipat kambing ha Ethiopia. Na inyo siya pagkita niya ha kambing iipat niya limasig paguhus kimon sin bungang kahuyat to. Ininang niya sabi maman si bungang kahuyat to amon kiyaon sin kambing. Amon ang kahinang sin kawa panagnanadun niya. Aon day sab suy-suy in kawa timag na deng ha Sufi Monasteries ataw hapag iskulan aga mahayemen maginom kahawa in mga ali Sufi supaya sila bukon makaro hapag ibadat tan patuan. Aun long na anak murid sin ali Sufi pagnganan hi Omar amon naroy deng ha daira al-Makha ataw Mocha ha masayat to hayaman. Ubos nakasud siya pa lawom sungab bato. Hirunta dimito na siya naghula. Halom sin sungab bato ito. Dito man siya nakita siya ang bukpuon kahoy. Harag si sungab bato ito. Takabo nga pula-pula mato. Pagkita niya, kaya kaon siya manok-manok. Pagluwak niya, simulay sab siya kimaon. Pagkinam niya, way na namon. Siulayan niya siunog inbungang kahoy ito. Ampan niya kinam niya mapait. Tapaguhos niya dyan nakakinam pait sinbungang kahoy ito. Biya na namon niya kimusog siya. Kaya na naman niya natikuin cake sin caffeine. Panya siulayan tiuhiganin kahawa liyo mo iban siunog amoy ato pag inumon niya adlaw-adlaw atin niya dito na timagnain kahawa yamalan pero unta ha 15th century piagdanain kahawa pa Yaman iban Makkah iban pa Turkey pag-uusap to ha taon 1645 nakaabot na pa Venice in kahawa. At taon 1650, ang pain kahawa nakasud pa England, diara hi Pascuaro si tao Turkey. Nakukab siya kahawan dito Lombard Street. Ang palimatag pagkataling kalyuro. Ang pamiabot pa Southeast Asia, ang panaisab nakaabot pa Amerika in kahawa. Ingan coffee kahawa deng hakabtangan cafe, bahasa Italy. Ingan cafe sab kahawa deng hakabtangan kahve, bahasa Turkey. Impuna na sabsin kabtangan kahwa muna in kabtangan kahwa bahasa Arab amo na yung pagtawag ta kahawa Allahu alam.